ready, go. What's up, guys? It's me, Dewii, and welcome to Dewii Ngodoy's random vlog. And for today's video, guys, kasama ko aking laway! Kadiri si Kuya, nahulog ang bawal. Oh my gosh, ako kagad sa baba. I'm with my ate and kuya. Hi, Pao. Shout out kay Power. Hi, Pao. Hi, Power! Umuwi na bigla, Manila. Daddy, yes, Papatay ko sa naman, cellphone. driver. Ayun na kayo nagdadrive. Ano kasi, punta kami ng Legazpi to experience ATV Mayon. So, samahan niyo lang kami, guys. See you later. We're here now in Legazpi. Hi, Mayon! Mayon. Alam mo ba na ang Mayon ay pinagmulan ng At yun. Yun. Wala, may tinuturo sa nanay niya. What's up, guys? Welcome back. So, andito na kami sa Your Brother's ATV and we've been here before kaso yung brother ko si Kuya Jay, hindi niya pa na-experience to. So, vlog ko din siya para ma-share ko with you guys. And yung single nila na 150cc is 1.8. Tapos yung double seater is 3.5. So, since wala naman kaming lakas ng loob natin mag-drive, sila kuya na lang tapos backride na lang kami. Tara, samahan niyo kami. Briefing na kami para ituro sa amin kung paano. Kuya, ikaw magtutur sa amin. Ikaw. Si Kuya Ramil, siya ang aming tour guide. Igo. Oh. Ha? Wala tayo pambayad? Ano yun lang, pakinggan lang natin yung briefing, tapos uwi na tayo. Para next time, alam na natin. Magkano ate? Ang mahal! Wow! Iba-iba kasi klase kuya ng CC. Oh, ito, CC. Tapos kung nakalimutan yung magdala ng mga extra t-shirt, mga long sleeve, meron sila dito. Pwede dito lang sa amin, yung briefing, yung mga Wow! Are you guys ready? Ready! Tataas ng energy. Kagalawin mo ang accelerator. Hindi ka tulad sa tutor na ginagawa namin. Okay, meron ka dalawang preno na tayo ito. Saka ito. Dahil pag mataba yung pressure, dada lang. Preno. Here we go! Adventure starts now. So, napakita ko naman yung trail map kanina. So, yun yung mga pupuntahan natin. Samahan nyo lang kami. And kung gusto nyo rin na-experience ang ATV Mayon, punta na kayo dito sa Legazpi. And choose your brother's ATV experience. Oh.
Hi, Mayon! Tuloy ka matok maski may bumps ko yan at mag-iwasan ng bato. Ha? Oo, diretso ka lang na maling matuwal. Like ka magbabasa. Sorry. Sorry. Feeling niyo po. Sige, diretso lang. Mas diarap ka na. Ay, hindi ba nakakita? Sige, diretso lang. Preno. Preno lang. Pabalik, baby. Motor. Ayaw ano nung sila yan sa anon. Oo nga, pahilot naman. Hilutin, mamaya. Puta talaga kasi dahil binaba ko ang tingin ko. We're coming for you, Mayon! Madali lang naman siya, guys. Sobrang automatic niya. Parang may pindutin lang para mag-go. Unlike sa mga motorcycle na kailangan mo mag-revolution. Heavy lang yung feeling, pero mapadali lang naman. And napaka-adventurous. So, talagang must try. Nakakadagdag din yung yung road kasi yung daan. Sobrang hindi okay. So, dagdag pa yun sa adventure. Pero para sa akin, mas mahirap yung angkas ka. Kasi ito yung nagdadrive. Malapit na kami. Galing di ate. Para Ay, pasyalan. wait mo lang. Anong lugar na tong stop natin? Barangay kuya? Mabinit. Anong meron dito, kuya? Meron tayong Black Lava, yung binuga ng 2,000 intensive line. Doon sa taas. Ilang kilometer yun? Meters lang po. Meters lang. Lapit lang naman. Uy, kuya, meters lang naman, no? Tapos doon sa taas, nandun na yung helipad. Opo, sa taas. Tapos, mas closer look with my... Kita niyo yung overlook ng City of Legazpi din naman. Tapos from there, pwede na mag-zipline. Ilang meter yung zipline? 310 meters. Oh, kaso ayaw ni kuya. Ayaw ni kuya kasi. Kuya, dali na para kompleto experience mo. Nagayon, Brad, sang view. As in, pwede ka na mamatay, charot. Hello po! Sila po yung nagka-caretaker Kaway-kaway dito. po kayo. Hello po. Naka-vlog kayo. Panoorin niyo po ako sa YouTube, charot. So, ayan, we're on our way. Papunta dun sa may helipad. Mga 15 minutes na trek. Pero sobrang kitid ng daan niya kasi nakapunta na kami dito. Success! Kasi napilit ko silang mag-trek. Pero ewan ko kung mag-zipline sila. Kasi sobrang ganda pag nag-zipline pababa. And then later on, guys, I'll show you kung ano yung view dun sa taas. Kapag alis ako ng kama. Ay, ate! 15 minutes ka nagsisiyak ate. Bola, hindi na mo. Labas mo galit mo. Ay, daddy. Zipline tayo. At ang aming tour guide si Kuya. Kuya Bob. Yan. Kuya Bob, pwede kami kumuha ng bato. Remembrance, pwede. Para mo, bawal yung malaki. Ayun na. Bawal yung maliit. Dapat yung malaki. Grabe naman. Basta ikaw ang bit-bit kuya. Ay, ilipat ko sa naga. Hi, Mocha. Ayaw nila din. Di ba linipat ni Mocha? Si Mayon sa naga. Ay.
Oh. Kaya magic play pa ba? At nakarating din po tayo. Hi. Hi, Mayon. What's up, guys? Kuya Bob, any trivia about etong view na to sa Mayon? Ito po ma'am, ito po yung pinunta natin. Ito po yung lava. Ano ito, kuya? Labarak po. Labarak. Galing po sa Mayon. Ito yung eruption po 2006? Ah, okay. Tapos, Hindi po yung last na eruption. Hindi naman po mabot dito. Hanggang doon lang po ma'am. alin yan, kuya? Lang po ma'am. Oh. 2015 January. May mga residents pa dyan, kuya. Wala na dyan nakatira, bawal na, no? Pero ang Mayon ay nasa... Ang Mayon po nasa Albay. Wala po sa Naga. Kinonfirm naman ni Mocha na yan. So, nasa Albay na talaga siya. Sobrang worth it, guys. Tanggal yung pagod nung tanglay nung pag-ATV, tapos yung pag-akit papunta dito. Pag na-reach mo na itong view, yan. Sobrang, relief ka na. Ayan. Ang saya dito. Tapos ang ganda pa. Ang ganda ng, sunset dito. Mhm. From here, guys, kita nyo rin yung buong city ng Legazpi. Ang ganda. Diba? At ang ganda ma-witness ng sunset dito. Bye, Mayon! Going back to the camp. So, we're back at the camp and sobrang nag-enjoy kami. Whole review lang, super fun, adventurous. If I'm gonna rate it from 1 to 5, 1 as the, lowest and 5 as the highest. 5 siya. Accommodating yung staffs nila, yung mga tour guide nila, pati dun sa may helipad, banda. Ang galing-galing ni Kuya kumuha ng videos. Thanks to you, Kuya. Credit sa'yo dyan dahil sa mga na-add ko na videos. Tapos, yung tour guide namin mismo na nag-ATV, very accommodating, binabantayan niya kami lagi. Tapos, pag may problema, pasensyoso kasi hindi naman sobrang tagal. Medyo matagal yung takbo namin kasi syempre, driving safe. Tapos, pagbalik dito kasi syempre, medyo
ito maalikabok, ayan, may pa-free cold towel sila. So, yeah. And then, yeah, yung mga tao dito, sobrang ang babait. Ayun, yung pagbalik kasi nag-request kami na sa road na kami dadaan. Kaway lang sila ng kaway, maski taga-Sorsogon man lang kami. So, yeah, punta na kayo dito, guys. And please do choose your brother's travel and tours. Ayan, maganda po dito sa kanila magpa-assist. And that's it. That's our ATV experience. Oh, naman, this is not paid. Talagang nagustuhan ko lang yung service nila. Nagustuhan namin. So, lahat naman kami is 1 to 5 ang bibigay namin. So, good job sa inyo, your brothers. And of course, if you're not yet subscribed at my channel, please do click the subscribe button and hit the like. Thanks for watching. Till our next video. Bye!